Tilapiyang buhay. Magkano pa alimango nyo? 50 lang isang tali po. Isang tali. So 150 po isang tali, oh. Murang-mura na. 50 crablet. Nga, crablet po, 50 pesos po. Ito 150 lahat. Saka may swahe rin po, oh. Pang okoy, 120 ang per kilo. Ate pa, wala na. So, mga tumpukan po dito ay 50 pesos po, no? Yung kanilang mga latag po dito sa Malabon Fish Market. Kasi po yan. Tapos sap-sap, 50 pesos lang po yung mga tumpukan pong binebenta po nila dito sa Malabon Fish Market, no? Marami na po yan at makakapag-ulam na po ang isang buong pamilya po. Sa Willis, tumpukan po ay 50 pesos. Morning po, nanay. Nabilad na kayo sa araw. Di, wala kayong lona, no? Ayaw po. Ayaw. Kaya lang, di pa maikabit, busy. Busy pa eh. 10 piso lang na kami. So, ito po yung mga gulay po ni nanay, no? Marami po kayo mapagpipilian dito, no? Marami pa din lang. Wala naman yung mo. Wala yung partners ko. Partner mo. Okay, hanapin niya muna daw yung sarili. Ay, nahanap yung sarili talaga eh, no? Baka nawawala na yung katawan niya eh. Sobra din pagod kasi, no? Grabe din sa'yo. Alam ko, sanay na sanay sa araw yun eh. Sige, salamat po. Siya rin, namalaban na sa bilaran, no? Sobrang init talaga. Ayaw magpayong. Sige, thank you. Ito yung pala 5. Tilapiyang buhay. Nasaan kasama? Magkano pa alimango nyo? 50 lang isang tali po. Isang tali. So 150 po isang tali, oh. Murang-mura na. Ito 50 crablet. Nga, crablet po, 50 pesos po. Ito 150 lahat. Saka may swahe rin po, oh. Pang okoy. Oo. 20 lang yan, bro. Tapos may salmon, 100 pesos po ang tumpukan. Salamat pa, Nay.
So, tilapyang Batangas, no? 120 ang per kilo. Ate pa, wala na? Oh, hindi ka nagkasalubong ni Kuya Sardon at saka ni Kuya Edwin. Hindi. Hindi kami nagkita. Kita sila. Nakita sila ngayon? Nakamotor si Kuya Edwin. Akala kami maabutan pa ako. Ikite. Salamat. Shoutout po, nanay. Ako yung mga presyo po nila. Bisugo po, 300 pesos po ang kilo, no? Baklad po, titlugan po yan, 300 pesos po ang kilo. Ito talaki ito. So, may bagas po rito, no? 140 po ang per kilo, no? Mga pangdaing po yan. Tapos may tumpukan din pong bangus, 100 pesos po. So, mga tumpukan po dito ay 50 pesos po, no? Yung kanilang mga latag po dito sa Malabon Fish Market. Sobrang mura pa rin po ng kanilang mga tumpukan na ibinebenta po dito, no? Sa halagang 50 pesos at 100, may ulam na ang iyong pamilya, no? Madami natin Ayan, no? Mga tumpok-tumpok pong isda ng yan, kabati po yan. Tapos sap-sap, 50 pesos lang po yung mga tumpukan pong binebenta po nila dito sa Malabon Fish Market, no? Marami na po yan at makakapag-ulam na po ang isang buong pamilya po. Yan, mga salmon head at sa halagang 100 pesos galunggong. Meron kami stock down. Sa Willis, tumpukan po ay 50 pesos. So, 100 pesos po yung tumpukan ng galunggong. Kuha ka na dyan, tay. Hanggat mura pa. Yan daw. So, sa sitwasyon po natin dito sa Malabon Fish Market, no? Grabe po ang tao ngayon namimili kahit na madalang ang isdang lubog na tinatawag nila, no? Na mga iba't ibang klaseng isda. Talagang dinadayo po itong Malabon Fish Market. So, ganito po yung sitwasyon po ngayon ng ating lugar dito sa Malabon. So, shoutout po sa ating mga kababayang OFW na nagtatrabaho po sa ibang bansa at sa mga kaibigan na rin po natin, viewers po na palagi pong sumusuporta, yung mga kakilala po natin, no? Maraming salamat po sa inyo at huwag po kayong magsasawang manood ng aking mga video po dito na ina-update sa Malabon Fish Market. So, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo at pakipindot na lang po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga video na i-upload dito sa Malabon Fish Market, no? So, maraming salamat po. Hanggang dito na lang po. At ito po si Boss Lando Explorer, no? Na welcome po kayo sa aking pag-vlog dito sa Malabon Fish Market. Bye-bye! God bless po!